tungkol ni. Si kuha to yung kwarta. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Saan na pa ning batunon ay kaya magpasag man. Tayo na lang dalawa. Asa tap diri? Brad, tapi kita laptop ya. Brad, luas na. Brad, sino man? Wala kong laptop diri sa misa ba oh. Dili ka mo daw butang kay na. Ito yung butang ba nang hingi ako kadali. Wala ka gawas dire. Wala bawat muli ko. Di pa Ay, sulod. Ako magay ito ni Agi gani, wala ba yung kwarta. Taka na lang ako ng requirements na upatira ba nagana na magwatunon ba. Timbot. Kita kasi na maglay-baklay day kay na. Wala yung kubantay, ako magay, wala may kong kwarta. Pamasahe Sila po naman wala po. Wala to eh, basta sunod to, apilpitakan ng tawad. Minsan naman ang tao na itong boarding house di pati naman yung naghanang kawatan eh. Timbot. Brad, ano yun Brad? Uy, Brad, nga naman na Brad. Hey, 5. Buha nga bro, nawala ang laptop ba? Hindi nawala ang bro siya laptop dari gapon ba? Kuy! Wala ka kita kasi naglag-lag kayo na. Wala ka ba kubantay kaya? Nangihiraw ko dali, bagibili na akong laptop. Pagbalik wala naman. Uy, seryoso Brad? Kinupiyansa lagi ng panahon na dito sa mga gani oh. Silingan ito kawatan. Mugara nang nila ba kay kuan ka ng linog. Hindi mo kimpiyansa gid kay mga ubang mga ilaptanon kay kamot. Siya nga ako na. Yung lagi brag, datong laptop ba? Regalo na to sa kong magulang ba? May para sa pag-eskwela diri sa college. 5 na ni aron kawa na yung laptop. Hindi kumpiyansaan yung lugar lagi. Ako pitaka naman to kwarta pero kira to eh. Problema lang ato kay kuan to ba nato kung kuan dito akong clearance, akong lisensya. Wala lagi tanan lagi. Apil ba yung pitaka eh. Ano no? Nya pre kay nagdali ko ba kay mao ko yadto ko. Di mo kumpiyansa kay mga kawatan mugara ron ba. Okay. Sige brad, tabangin niya may hiring-hiring sa palibot brad. Basta na kayo mahiringan ba nga naggamit-gamit ng laptop. Salamat kayo. Oh, sige Brad. May problema na. Lakpa na ito ng kawatan. Ito ng ulatahon.
out sa me kay nano ko yung nagpa-shoutout no. Shoutout kay ganina gid ni siya nagkuan nga magpa-shoutout na siya kay Chris Katarig Montemayor. Kay Rupel Paquera, kay Julius Kubalan. Julius Kubalan. Kay Marvin Patubay. Mao gyud ning pinaka-supporter nga watching from Angeles City. Salamat. Then kay Jinky Pasyulan. Shout out kay Jinky Pasyulan, kay Santa Romana, kang Elmer Sirinyo from Bayawan City. Shout out sa Manila. And kay Jason Maisog from Surigao, Bislig Shout City. out. Mikey Montero from nasa Manila. Sa gusto magpa-shoutout diya, comment lang mo no kay shoutout mo sa susunod na video. Thank you. Shout out Brad. Okay ra. Thank you guys. Bye-bye mga mananap. Mananap. So, amping mo kay uso ang kawat basta linog. Daghan yung kayong kawatan. So, amping lang mo kay biktima mo.